Ha? Ay. May mga prutas din. Pasri, lumak. Ay, Panalangin tayo. Panginoon, hindi mo ang iyong salita. Amen. doon sa gilid may mga bebenta ng bulaklak. Doon, saka doon. O yun na. Dito yun. Dati. Yan ang may photo booth. Dito pa. Ako yung ganda. Ng banana chips. Tingin tayo ng banana chips na yun. Tara. Pasok tayo dito. Bili tayo ng banana chips. Yun na yung banana chips. Ay, wala. Wala. Dito. Dito yata. Ayan. Tingnan mo yung hindi na initan. Kakain. Kakain sa Chow. Chow King Chow.
Excited? Teka na.